up mga idol? Andito na ulit ako, nagbabalik. Andito ako ngayon sa malapit sa fish market mga idol. Kung naalala nyo, nung last episode, nahuli kami. Pinagbawal na yung Cornish area dun sa likod ng Starbucks. So, andito kami ngayon andito, may kasama ako. Yun yung si Shapik, Bangladeshi siya. Siya ang kasama ko ngayon. Yan mga idol, ito yung lugar oh. Yan, ang ganda oh. Bali, ayun pa rin ang gamit ko mga idol. Light setup pa rin tayo, ultra light. Ayan mga idol. So ayun mga idol, bali sinet up ko na siya para pagdating ko dito, hindi na ako yung magse-set up kasi ang daming oras na kinakain. So ayun mga idol, wish me luck. Sana mag-enjoy tayo ngayong episode na to. At sa mga hindi pa po sa mga bago pa po dito sa channel ko, kung nagustuhan niyo po at kung nag-enjoy po kayo kahit walang huli, sana po mag-subscribe kayo kung nagustuhan niyo lang po mga idol. So ayun po, bababa lang ako and then switch ko na lang yung camera sa dibdib ko and ayun po mga idol, wish me luck. Peace. So ayun mga idol, dito na ako sa baba. Medyo ang gagawin ko, simula ako dito hanggang doon sa kabila ayan. Ito yung setup ko. Nag-jacket ako kasi sobrang init. Ang problema ko lang yung araw. Nakapunta dito yung araw. Ito yung kasama ko, Shapik. Wala. Ha? How many fish? Yalla fish, 5 piece. What? 5 piece. 5 pieces only? Aywa. Sawi katir. Yalla. 5 piece. Ya, salam. Yalla, sawi. Ayan, kasama ko mga idol. Kasama ko sa trabaho. Ayan mga idol. Ako naman, magkakasta naman ako. So ayan mga idol, bali ang problema ko ngayon is against the light. Sobrang taas pa ng araw. Yung araw nakatutok sa akin. Nakatutok sa amin yung araw. So ayun mga idol, ang gamit ko is, ang una kong lure na gagamitin is ito, yung duplex. Yan mga idol, 18 grams duplex. Yan o, tingnan naman ng kulay, ang ganda talaga. Nung last na cast ko na kahapon, wala, hindi pinalad kasi nga nasita ng Coast Guard. So ayun mga idol, ito duplex 18 grams yan o. Ganda ng kulay, medyo rainbow siya. So ayun mga idol, sana maganda ang natin ngayon, maganda ang adventure natin ngayon. So ayun mga idol, unang magkakas na ako, first cast natin. Sobrang ang dumi ng dagat mga idol. Ang dumi. Oh, hindi siya malinaw. Gamit tayo ng spoon 15 grams. Nagpalit ako. Walang kumakagat doon sa isa eh. Ayan Halco 15 grams. Mga idol, update ko lang kayo wala pa rin kumakagat. Tapos natakasan ako ng isang lure, naputol yung nut ko from braid to leader mga idol, naputol. Ang pagkakamali ko kasi nung last na salakay ko, hindi ko napalitan, hindi ko na i-renut. Dapat pala gumawa ako ng panibagong nut para yung luma is maging bago. Ayun ang pagkakamali ko. Bali ganun, charge to experience. Ngayon maganda yung panahon. Hindi na mainit. Tagtagal na ako ng jacket eh. Bali may mga nangingisda na rin diyan Yan Maganda yung pwesto na to, kaso nga lang mahina ang isda. Mamaya pupunta ako doon sa mga mabato mga idol. So ayun lang, in-update ko lang kayo na wala pa. Nag-ano rin tuloy ako, nag-Yo-Zuri break para pampakalma. Shoutout nga pala, isa shoutout ko lang
Shoutout nga pala kay paring Alvin Dones na laging nanonood. Paring Alvin, salamat salamat sa suporta mo. Idol paring Alvin. Ayun. So ayun mga idol, kas na uli ako. Medyo dumidilim na, kailangan kong bilis-bilisan na konti. Mga idol, peace. Good morning mga idol. Nagtataka kayo, umaga na naman dito, madaling araw na naman. Bali wala, yung salakay ko kahapon sa may fish market. Mga idol, walang kumagat kahit isa. Kahit dun sa mga linya na diretso hinanap ko, wala, kahit yung mga tao doon walang huli. Hindi ko alam kung bakit, kasi ang pangit ng dagat, kulay itim, maitim, tapos may mga damo na lumulutang. Hindi maganda. Kahit yung mga Saudi nagsasabi na iba daw yung dagat nung araw na yon, basta madumi. Kahit sa kanila walang nakagat. So hindi ako yung may problema sa pagkakataon na yon, mga idol. So ayun, nandito tayo ngayon sa may kudo. Ayan sa may kudo, yun nandun. Bawal na nga dun sa corniche. So ayun mga idol, ang gamit natin ngayon is medium light na ipinartner ko yung aking Shimano na reel. Kasi medyo dito mataas dito. Kailangan kong mag-cast ng medyo mahaba-haba. Medyo malayo-layo, mga idol. So medium light tayo na setup. Ayan. So ayun mga idol, salaki tayo dito, Wish me luck uli. Kahapon wala nangyari. So ayun, partida. Para tayong sa Efrem Bata ngayon. Efrem Bata Reyes, walang ligo-ligo. bago sumabak sa laban. So ayun mga idol, salakay tayo. Peace. Huli siya yata Ay wala pala, akala ko meron. Laki, nagwawala Ha? Bango. Ayun, masyaallah. Laki. Ano ka, parang laki na yun yung tawang tingin. Masallah. Ang laki Masyaallah. Kabir. Ang lakas Ang laki niyan. Lakas. Ang lakas. Ang gusto Ang lakas baka pumasok sa baka pumasok sa bato. مش تونة يا عم، هو تونة. عاوز حد يجي لك من تحت. تونة قطع الصخر، قطع الصخر بس كده. بس حد ينزل لها. لا شيل اوه عايز حد ينزل لها. خلاص كده مجنون. وصل من الذيل. يا سلام يا سلام يا سلام خبير هذا علشان تونا ده خلاص. السلام مبروك. Pagkaan ito mga idol, lumot. Pas. Ay! Pilipino pala si sir. Pilipino ko pala. Ha? Kala ko Indonesia ka. Saan kaya ko kumuha ng lumot? Doon sa may yun yung tower na yan. Apa? Iyo, agis ulit. Hindi ba? Wala tayong mahuling isda, manghuli tayo ng katang. Ayun Ayaw niyang kagatin Malaki na yung Ayaw niyang kagatin. Kagatin niya yan, hindi na yung ano, inaabangan. Ayan na. Oh, ayan na. Ayun, ay.
Pa. Ito wala akong mahuling isda kaya katang na lang. Yan. Down. Yan. Ayun, ala sumabit. Sabi na limasag na kalata ako. Ako na yata inuuli nito. Yun ito sa pagkain niya. Ayan. Ayun pa, sulok. Ayan, kagatin niya kasi malambot eh. Ayun. Ay! Iba naman kumagat. Hindi nasa kayo din. Hindi ginawa nga. Tatawa na no. Pag kumagat yan kasi hindi na yung bibitaw eh. Ayan nga po. Ang lakas. Ah! Oh, it's fine, a little bit. Whew. Naku. Ah. Whew. Isa din. Whew. Ayos. Isa din. Yes, salam. Shoutout sa mag-asawa. Magandang balita. Ya Allah. JBraid pa. Ayos mga idol. Ha? Anong isda to? Hindi ko alam. Dalawang nahuli rin nakaraan eh. Pandito na bayan. Simple na. May gitsampo na pala nahuli. Ayan. Ayan. Mga idol. Sadyang wala palang katakas oh. 3 hook ang tumama oh. Tatlo. 3 hook ang pumasok. Naalala nyo, ito rin yung nakadali nung talakitok sa fish market. Nakakadalawa na to. Ang problema ko ngayon, hindi ko mahugot. Ayun. Taga. Yun. Ayos mga idol, 20 grams. Ayan, yung mag-asawa naglilibang. Shout out. Oo, ayun. Nakadali na naman isa oh. Malaki talaga nakuha. Malaki yung bigat. Ito yung lumot. Ang nito, lumot si sir. Ayan. Malaki nakuha nyo. Ayan, laki oh. Woo! Shout out kay sir. Extra. Kaya nyo lumot eh. This one is 80. Yeah. No problem. No problem, grill. Ang lakas ng liif. Pero ang lakas sa ilalim, ano po? Ang lakas tingnan. Nakasingit ako sa mga Pilipino. Diretso na? Diyan sarap lang eh. Magamit ka. Bale lumot to. Yan. Lumot lang ang bala niyan. Kinain ko agad. Yun, malaki. Malaki na. Subukan natin. Ay! Katin nyo! Katin nyo. Ayaw. Ha? Meron pa oh. Ayan, ganito. Yun na yan. Okay na yan? Buwan na, nakahuli na yung tuna. Buwan na. Oo, umalis na. Yun! Nasaan na? Pero nakagat nga no? Ay naputol. Oo. Mahirap pala to. Akala ko madali lang. Ayun. Ang sarap. Malaki to, malaki to. Oh, mga idol, malaki to, malaki to.
Ewan, ang laki. Sarap. Iya. Oh. Kalas mo. Salah kabir. Kabir, kabir. Ya salam. Kabruk. Laki. Ayan. Uwi na kami. Salamat sa mga Pilipino dito. Hello. Supla dito channel. Subscribe to my channel. Supla dito channel. Sige ba, uwi na ako. Salamat So yun mga idol, bali uwi na ako. Alas 9 na rin ng tanghal ng umaga. So okay naman, at least nakahit dito, nakahuli ng isa. Hindi nga lang tribali, pero okay lang, at least meron tayong isang huli dito. So ayun mga idol, shoutout ko lang si Ryan Divina at saka yung asawa niya na buntis. Miss na daw niya. Idol Ryan Divina, shoutout. At saka shoutout dun sa mag-asawa kanina. Pinapanood daw niya ako, nakita niya ako diyan kanina, tapos yun, nakilala niya ako, nakilala na yung channel. So sir, idol, pasensya na po, hindi ko nakuha yung pangalan nyo, pero nakita ko yung channel nyo, ipa-flash ko na lang dito. Salamat po sa inyong panonood. At shoutout pa paring Alvin Dones, yan, sa X-Rider PH, shoutout sa inyo. Masaya, nakahuli tayo ng isa. So ayun po mga idol, dito ko na po tatapusin yung vlog. At mainit na. At maraming salamat po. Kung bago pa lang po kayo sa channel, please subscribe kung nagustuhan nyo po. Live your dreams mga idol. This is Redrix PH. Base.